Good morning po sa lahat mga kapatid. At nakikita nyo po dito na may old coins tayo. Ayan, mga lumang barya mga kapatid. So marami pa pong nagtatanong sa akin kung magkano na nga ba ang halaga nito. At yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. So, mamaya po, sasabihin ko sa inyo kung ano po yung klase ng coins o klase ng lumang barya ang aking binibili. Dahil marami pong nag-aalok sa akin nito at yung iba po ay hindi napanood yung ating mga nakaraang video. Kaya ito po, pinagsama-sama ko na po yung mga old coins na hawak ko at iisa-isain po natin yan kung magkano na nga ba ang halaga ng mga baryang ito. So, nandito po yung ating bagong lipunan na 5 peso. Ayan. Napakalaki ng bariyang ito. Makikita nyo sa likod ng bariyang ito yung 5 piso at Republika ng Pilipinas. At sa harapan po ay makikita nyo ang ating dating Pangulo na si Ferdinand Marcos. Ang halaga po ng bariyang ito mga kapatid, sa ngayon ay umaabot po ng 300 pesos kapag po may magandang kalidad. Ibig ko po sabihin, kung ang bariya ninyo ay magandang klase pa, ay maibibenta nyo po yan sa alagang 300 pesos. Kapag nasabing brilliant uncirculated o almost uncirculated na kondisyon. Pero kapag po ang bariya ninyo ay hindi na po kagandahan, katulad ng hawak ko mga kapatid. Yan, marami po kasing nakakahawak nito kaya hindi pa po ito tumataas ang value. Ibig ko po sabihin mga kapatid, marami pong mintage ang bariyang ito, kaya hindi po ganong kalaki ang collector value. So ayan mga kapatid, ang halaga ng hawak kong bariya ay aabot na lamang sa 20 hanggang 30 pesos ang kada piraso. Pero depende pa rin sa pag-uusap nyo ng collector at kung gaano karami ang bibili niya sa'yo. Okay, punta po tayo dito sa 1 piso. Ayan, ito po ay napakaraming uh, piraso pa dito sa ating bansa at nagkalat pa po talaga ito mga kapatid. So ito pong bariyang ito ay may taon na 1972 at 1974. So may tinatawag po tayong graded coin mga kapatid. Pag tinawag pong graded coin mga kapatid, yun po ay naipasuri na sa company ng PCGS o ng NGC company. So kapag maganda po ang grado ng inyong 1 piso na Jose Rizal, ay may collector value po na aabot sa halagang 2,500 hanggang 5,000 ang isang piraso. Kapag maganda po ang grado at naipasuri nyo po sa company ng PCGS o ng NGC company. So kapag hindi naman po naipasuri sa PCGS, ang halaga po nito kapag may brilliant uncirculated na condition ay aabot po sa 100 pesos ang isang piraso. Pag hindi na po kagandahan o marami ng dents kagaya nito mga kapatid. Ayan, sobrang dami ng gasgas niyan at makikita nyo may mga dents na. Ayan. So yung mga ganitong coins ay aabot na lamang sa 20 pesos ang kada piraso. Pero depende pa rin yon sa pag-uusap ninyo ng kolektor at depende pa rin yun mga kapatid kung gaano karami yung bibilhin niya sa iyo. So yun po ang halaga ng bariyang ito. Okay, mapunta po tayo dito sa pisong kalabaw. Ayan. So marami pong nagsisend sa akin ng ganitong coins. Tinalakay ko na po ito nung nakaraan. So ito pong pisong kalabaw mga kapatid ay popular na popular din po. At sobrang daming mintage ng bariyang ito kaya hindi po gaano kamahalan ang halaga ng bariyang ito. Pero kung masasabing error coins po ang inyong mga barya o natawag na off center, kadalasan po kasi sa mga old coins, ang nangyayari po ay off center na error coins. Kung magkakaroon kayo niyan mga kapatid, ay pwede kong bilhin sa inyo nang 500 hanggang 1,000 pesos. Pero depende pa rin po sa kondisyon kung gaano po kaganda ang pagkaka-error. Yan po yung binibili ko sa old coins. Ang bariyang ito mga kapatid ay nagkakahalaga lamang ng 20 pesos ang kada piraso kapag may magandang kondisyon. So ganun po kamura ang bariyang ito dahil nga po maraming nakapagtabi nito at marami pong mintage ang bariyang ito. Ibig ko sabihin mga kapatid, Kapag marami pong piraso ang bariya, ay hindi po ganun kamahal ang halaga. Inibigyan po yan ng mataas na collector value ng ating collector kapag may maunting mintage lamang ang bariya. Okay? So, dapat pamilyar kayo sa mga presyo ng coins natin mga kapatid. So, punta po tayo dito sa 5 piso. Ayan. Marami rin pong nagpapasa ng uh, picture sa akin ng mga ganitong klaseng coins. So, ang halaga ng bariyang ito, mga kapatid, ay aabot lamang po ng 5 piso hanggang 15 pesos ang kada piraso kapag may magandang kondisyon. Dahil nga, napakaraming mintage din ang bariyang ito, ay hindi po nagmamahal ang collector value. Ng so, advice ko na lamang na itago nyo po muna o kaya ay collectionin nyo po muna ang inyong coins dahil balang araw ay magmamahal din po yan. So ito po yung pisong kalabaw na maliit kasama po ito sa Improved Flora and Fauna series. Ayan, maliit po ito Depend, uh, kung ikukumpara dito sa pisong kalabaw na malaki. Ang halaga ng bariyang ito ay aabot lamang sa limang piso rin mga kapatid hanggang 20 pesos ang kada piraso kapag may magandang kondisyon. Okay? So, mapunta tayo dito sa 10 sentimo. Ayan. Ayan, mga kapatid. 10 sentimo. Maliit lamang po ito. Ayan, makikita nyo yung taon sa likod ng bariyang ito. So, marami rin pong nakakahawak ng coins na ito. So, kadalasan, binibili ito ng kolektor, mga kapatid maramihan po dahil ito po ay sinasama sa ang bagong lipunan series at yan po ay hindi pwedeng mawala. Ang collector value niyan mga kapatid ay aabot po ng 25 pesos hanggang 30 pesos kapag may magandang kondisyon. So, depende pa rin po yon sa pag-uusap nyo ng collector o ng buyer kung gaano karami ang bibilin sa inyo. Okay, mapunta po tayo dito sa 2 pesos na kung tawagin ay 2 pisong niyog. Ayan. So, napaka-popular ng bariyang ito, mga kapatid. At napakaraming mintage ng bariyang ito. Kaya ito po ay hindi tumataas ang halaga o collector value. Ang collector value nito, mga kapatid, ay aabot lamang nang 10 pesos hanggang 30 pesos. Pero kapag may magandang kondisyon ang inyong coins. Kapag brilliant po 'yan, ay binibili po 'yan ng 30 pesos. Kaya e, nga po sinabing brilliant ay wala po talagang hairline scratches. O kumbaga, yung coins nyo ay naitago lamang, hindi na ibagsak o hindi na gamit. So yun po yung mga target ng collector, yung mga brilliant uncirculated. So, nagkakahalaga po yun ng 30 ang kada piraso. Kapag ganito na po, ay 5 piso na lang po hanggang 15 pesos. So, ito, may mga nag din sa akin ito, mga kapatid. So, yung may value po na mataas ay yung 1945 pababa po yung year. Pero pagka 1946 pataas po, o 1960 pataas, ay wala pong mataas na collector value. So, dahil nga po, magkaiba ang komposisyon nila. So, ito pong hawak kong barya ay nakakahalaga lamang ng 20 pesos ang kada piraso kapag may magandang kondisyon ng inyong coins. At pag hindi naman po kagandahan ay umaabot na lamang ng 10 pesos o depende pa rin sa pag-uusap nyo ng kolektor kung gaano karami ang bibilin sa inyo. Okay? So, mapunta po tayo dito sa piso na usirisal. Ayan. Ito po ay kasama sa ang bagong lipunan series. At yan, makikita nyo sa likod nyan yung taon niya. At alam nyo ba mga kapatid, napakaraming mintage ng bariyang ito. Million-million mintage -million ang bariyang ito. So, kadalasan mga kapatid, nakakakita ng error coins dito at dito sa piso na no, Jose Rizal. At minsan dito sa pisong kalabaw. So ang alaga nito, maramihan ang bilin ng kolektor dito mga kapatid. Ang kadalasan, kinikilo po ito at depende po kung gaano karami. So kapag isang piraso lamang po ay nagkakahalaga rin po ng 20 pesos hanggang 30 pesos. Minsan po ay 10 piso na lamang po ito nabibili. Advice ko na lamang sa inyo, humanap po kayo ng collector na nangongolekta ng ganito. At kung sino po yung may magandang presyo, ay doon nyo po ibenta syempre. Kasi marami pa po ito, marami pang nagtatago ng mga ganitong coins at gusto nilang ibenta. So hanap lang po kayo ng coin collector na nagko-collect nito. Dahil yan po ay sinasama sa ang bagong lipunan series. Pineframe po nila yan at uh, yan po ay hinahighlights din nila. So, dapat magagandang klase po yung maibibenta nyo sa kanila. So, punta tayo dito sa 50 centimo mga kapatid. Ayan. So, ito po guys ay may maraming mintage din po mga kapatid. At ang halaga ng bariyang ito ay umaabot po yan sa 50 pesos. Ang kada piraso. Pero gaya nga ng sabi ko mga kapatid, depende pa rin po yan sa inyong pag-uusap ng inyong coin collector o buyer. So, punta tayo dito sa 25 centavos. Ayan. So, ito po ay may taon na 1960. Ayan. So, mapapansin nyo dito sa likod nito ay yung nakalagay dyan ay Central Bank of the Philippines. So, ang binibili po ng mga kolektor kadalasan ay yung 1945 pababa ang taon yung mga ganitong year ay nagkakahalaga lamang po ng 5 pesos hanggang 25 pesos ang kada piraso kapag may magandang kondisyon. Pero depende pa rin po yon sa pag-uusap ninyo ng buyer o ng kolektor. Okay, mapunta na tayo dito sa panghuli. Ayan, ang 25 centimo na paro-paro. So, tinalakay ko na po ito nung mga nakaraan. Hindi po tinatapos ang ating video. Dapat tinatapos nyo po para makuha nyo po yung buong details ng ating tinatalakay sa ating mga video. So, ang halaga lamang po ng bariyang ito, ito po ay popular at marami pang mintage. Kaya ito po ay hindi tumataas ang collector value. Ang halaga ng bariyang ito mga kapatid, ay aabot lamang sa 5 pesos hanggang 15 pesos. Dahil nga po napakarami pang piraso at nakapagtago nito, hindi po ito asyadong kinokolek ng mga kolektor. Pero may nabili po nito na maramihan. So yun nga po, advice ko po sa inyo na humanap po tayo ng tapat na kolektor at yung bumibili po talaga ng mga old coins. Okay? So ang binibili ko lamang po ay yung mga nagiging error coins. Off-center, ayan, kagaya nyan. At yan po ay pwede kong bilhin ng 500 hanggang 1,000 pesos kapag may magandang kondisyon. Ayan, sana mahanapan nyo ko dahil marami pong old coins sa ating bahay ay pansinin nyo baka meron pong mga error coins na naliligaw. So hindi po ako buying ng mga ganyan, hindi po ako buying ng mga common coins. Ang binubuo ko po ngayon mga kapatid ay yung mga BSP coins na ginagamit pa natin. Kaya abangan nyo lamang po yung ating mga updates at marami pa po tayong mga coins na bibilin dahil may mga album po ako na binili at may coin capsule po ako na kinukumpleto. Kaya good luck po mga kapatid at sana mahanapan nyo po ako ng aking mga binibiling coins. Happy hunting po and good vibes!